Kilikili mo. Basa kilikili mo. Nabalutan na ba yan? Patayin nga una mo, picture ka. Ah. Ah, ang lakasan mo, lakihan mo. Baka manibago siya, Dok, pag Yun nga sakaling... alam mo, yun ang nare-recommend ako kasi yun yung very comfortable na din. Yung posisyon niya kasi nakagat niya ng may buto pala na nawarak. Yan, Dok, hindi baka mabilis din mawarak yan. 4 years lang tinagal niyan eh. Yung may nagbigay sa amin ng dates, hindi naman namin alam na may buto pala yung dates. Wala talaga, hanggang matapos yung ano niya, na wala kang mararamdaman. Ang iba naman, nagde-develop sa mind, tumabili. Tsura mo. Yan yung parang gums, Dok. Ano, yun to pa lang yung sukat mo. Sukatan pa rin. Para bumaon. Sige, ito gagawin yung dental mo. Madaling mailagay yan. Pag upper, na-click na. Para maganda yan. Di ba yan tatalsik daw nga habang nagsasalita siya? Di ba meron yun na habang nagsasalita tumatalsik? Oo. Lalo na yung babae, nag-trendy siya ng ngaway. Tumalsik. Napanood mo yun? Talsik yung ano niya, yung bilis ang karma niya to. Yung inano niya si Duterte? Hindi ko mong karang nakat na kasi sa TikTok ko siya napanood eh. Yung last, ano yun eh, na Hindi ko alam kung sino inaaway niya, basta yung galit na galit siya. nakakatawa yun eh. Inawa niya si Duterte. Oo. Ang bilis ang karma nga eh. Baka mamaya nagaganyan tumalsik. Wala masakit? Okay naman. Baka manimbago ka first time. First time yung baba niya eh. Kaya flexi ang Hindi, next side, walang Tingin. mas komportable yan pag sa baba niya. Ah, nilagay na yung baba. Ang ganda. Itong lower. Ang upper may dito. Kapag tumatagal yan, nagsasak yung laway mo dun, lalong kakapit. Yun ang maganda. Yan sa... Kapit kasi ito eh. Kapit to kaya. Tapos pag ilalagay mo, ilapat mo to dito. Ilapat mo lang. Tama lang daw po. O kasi luluwag yan, di ba? May luwag naman. Paano sa Ilang taon ka na ba may postiso, Mal? Hmm? Ilang tao ka na daw? Walang May, postisyon? na may postiso? Hindi, mula nung... Matagal na. Nung paano pa? Nung 20 pa lang yata ako. So, gano'n na. Pag nagtatanggal ka, lalo na sa taas, hanapan mo siya ng ano kung saan Oo. Ganun din ginagawa ko. Anong tawag, Dok, sa baba? flexible. Flexible, sa taas? Acrylic.
acrylic. Yun yung ordinary, yung acrylic sa baba, flexible. Mas mahal yung flexible. Iba kasi yung materials, no? Pero hindi siya nag-ano na may masakit. Ay, papamunas mo yan. Pamunas mo. Ano? Kumusta? May bago ka? Hindi, kung may masakit, Ah, bago siya alis, punta siya. Para magbawas. Kasi maninibago pa siya. Oo nga, first time yung baba niya, Dok eh. Pero yung baba, sigurado yan, 100%. Ganda yun. Parang wala, di ba? Parang wala. Yan ang Huwag maganda mo sa siyang flex. gagamitan ng matutulis na toothbrush, ha? Soft brush na. Soft brush lang para hindi agad magasgas. Magagasgas kasi. Ang paglinis, paano Tama na? lang ang kulay ng matutulis. Kompleto na. akin na. Ganyan. Sobras mo rin siya. Hindi, once natanggal niya yan. Alam niya na kasama. Pero sa matanggal niya, hindi sa dito. Nasaan na isang mga hawakan yan? Ay, isa. Saan daw yung isa, Dok? Saan yung isa? Hawakan mo. Angatin mo na ito. Yan, lagay mo. Ganyan. Hanggang. Malaway. Kasi siyempre, return demo. Oo, hindi, pag nalaman niya na paano. Pero pagdating sa ano, yun o. Paano na nga ba ito? Yan. Hugasan mo. May butas yan. Ayan, nabaliktad ah. Baliktad. Balik na daw. Yan. Ayan. Go. Oo. Madali lang kapag Kasi nagkiklik. nakiklik siya. Anga nga. Akin na. Okay? Mag-pass learn. Igano nga lahat. Yan kita, baba mo. Baba mo yan sa baba. Taas. Sa taas mo. Sige na. Yan. Can you come through?